naalala nyo nga pala, siya yung nag-alaga dun sa limang ba. Maligaw mo sa sir. Ayaw maliit. Ayan ba yung ano? May kapit sir. Laki pala yan. Baka talaga. Yung sa nga sir, kasi hanggang dito yung maputi. Oo. Hanggang dito yan, bumabaw na yun. Mga Kaya kung bata makita mo yung ano. Oh. Ayun yung similya. Oh, diyan ka muna ah. Solo ka na ngayon dyan. Hawakan ko ba dito? Ayan. Paano ulit yun sa pag-AI? Ano sir, pag ano sir, pag mga Hindi, bago magsimula dun sa pag-AI. Ano sir, siyempre yung Ano ba yung mga senyales niya na kailangan natin? pag ano sir, namamaga yung ari. Namamaga yung ari, tapos pag minsan hindi kumakain kasi loss of appetite, talaga kakain niya pag nagkakasta. Pero may mga baboy pa rin, na kumakain pa rin kahit gusto mo kasta. Tapos makikita mga ari sir yung namumula, tapos may mula yung ari niya. Tapos pagdidiinan mo, yung back riding, hindi siya gumagalaw, hindi siya papalag. Pero mostly sir, nagagawa lang yung pag silent heater. Yung parang hindi siya walang senyales. Parang yung ginagawa yung mga back riding. Pero pag yung nakikita yung mga swelling, yung pagmumula ng ari, yun yung hindi mga nakikita talaga. So malalaman mo na magkakasa talaga siya. So pag nung natapos na natin i-AI yan, yung na i-monitor naman natin yan Yes sir, 18 to 21 hanggang 42 days. na monitor. Bakit kailangan i-monitor yung Para sir malaman mo kasi may mga possible na umulit pa rin. Okay. O pauulit. Ano ba yung senyales na naman yung pagka kailangan umulit? Ganun pa rin sir. Namamaga. Lalaki pa rin yung ari niya. Lalaki pa rin yung ari, tapos namamaga. Kasi kaya kailangan pagka mga ganyan na buntis na inahin is inaasikaso. Kasi pagka hindi mo maasikaso, pagka sumasampa-sampa yan. Mostly Yung broadsaw, gaano ba, pwede ba kasamahan ng ibang pagkain yun? O broadsaw lang talaga na puro? pwedeng puro, mas okay sir na puro talaga. Puro. Kasi hindi naman sila maaksaya. Sa broadsaw. Sa bagay, kasi pagka pinapakain ko, halos isang, magkano ba yung broadsaw pagka ganun? Sir, mga 7.5, 6. Ang isang sako? Oo. Pero depende pa rin yun kasi yung pinapakain naman ng Pino kahit yung lang, yung tag 1,460 ba yun? 1,460 yun. 2,1,460? Oo, broadsaw mash. Broadsaw. Mash yung Pino yun. Kasi Pino lang din naman pinapakain. Pero konti lang naman, kahit konti lang ipakain Kahit mo hindi lang. lang ang problema. Basta hindi bababa ng mga dalawang Ang pagkain? pagkain. Hmm. Pero pag mga good, naman sir, kumari mga rice bran, yung mga, nagpapagiling ka ng palay mo. So okay yun. Hindi yung parang sa darak? Pwede rin yun? Pwede rin naman sir, pero mas recommended talaga na fix talaga. Pigs talaga. Then kahit mas goods kasi yung mga Pwede bang yun, samahan ng konting darak? Kasi sa ngayon talaga kasi mas sobrang mahal din kasi ng Oo sir, pigs. pwede naman sir. Pwede naman samahan. Pero mas maganda sana sir yung mga Puro na rice bran, yung mga pinag-aanoan ng palay. Palay. Pinaghihilingan. Ayun yung, di ba darak pwede yun? Yung Pwede pinag-ilim. naman sir, pero may mga halo kasi yun, medyo may mga malagkit yun. Which is bawal din talaga sa sa inahin. So kailangan talaga broadsaw talaga. Recommended lang. Hmm. Kaya ganun lang din yung Pwede mo naman haluan sir, pero nasa hindi, yung mga naman nag-ahalo. Kasi yung inahaluan ko ng 3 klase darak. Ngayon 2 klase lang, darak tsaka trigo ang inahalo ko. Pero yung kailangan talaga broadsaw na. Pero hindi ko pa pwede pakainin ng broadsaw to. Pwede naman na sir. Pwede na. Mas okay yun, para mas maalagaan na mas maaga yung Mga biik.
Sige, sige. Ayun, nakakuha na tayo ng tips sa ano. Kung naalala nyo nga pala, siya yung nag-alaga dun sa 5 baboy natin nung nakaraan. Siya rin yung nagtuturo ng antibiotic nung nakaraan. Tapos ayun, ito na, pro pork pa rin. Yung ano ko, kahit darak na yung pinapakain ko. Maghahalo pa rin ng pro pork kasi ano pa rin, kakain pa rin, mag-broodsaw kami. Kaya nga, broadsaw. Ang broadsaw na pro pork meron ba? Meron sir. Magkano naman ang Hindi ano? nga sir, yung mga 1,460. Oh, yung Mas mura pa yun kaysa doon sa ano yung mash yun. Yung Pero pag yung ano 1.5 mga 1.6 yun, yung okay. pellet. Yung pellet yun. So ngayon, bali ang gagawin lang dyan, kahit pagka nasalpa ka, pwede bang bukas o sa isang araw? Ay, Kahit sa isang araw walang problema. pwede bang after 1 week na lang pagbalik ko dito? Oo, pwede naman sir. No, pwede naman, oh, yun. Pero mas okay, mas better sana kung mabili mo na. Oo, Para kahit mapakain na ng konti-konti. konti. Ayun, sige, pagkano bibilihan ko na rin ng broadsaw mamaya. doon sa... Ibilan mo na ng kilo sir. Kasi kilo. ano, parang pampakapit na lang din yung simbilya. Okay, okay. Yung broadsaw, no? Ayun. Ayun na. So, yun yung tip ni si Bebong. And nandun pa rin yung contact number niya sa ano ko. Pero maglalagay pa rin ako sa description ko para at least kung may tanong kayo, may ano kayo, gusto kayo concern na itanong sa kanya. May message nyo lang siya sa Facebook. Lagi namang online yan. Hindi ko lang alam kung nag-ML. O ano. Basta kontakin nyo lang siya. I-kontakin nyo lang siya para may idea din kayo. At wala namang ano, wala namang bayad yung wala namang bayad yung ano, yung about sa ano. Pwede magtanong sa kanya. So message nyo lang siya. So wala na. Ay, sabagay wala na ako. Paano kaya tong isa? Wala na. Sa susunod na araw na yun. Sa susunod na araw. Kasi di pa magkakasta yan eh. Hindi pa magkakasta. Ayun na guys, natapos na natin na natapos ng i-AI tong maliit kasi tawag dito. Naunang nagano tong maliit kaysa do sa malaki. So ito na yung update natin. Ay napatapos na natin ay pa-AI tong alaga natin sa native. Yun, pinaghiwalay na ng kulungan kasi kawawa naman tong isa. Parang gustong tumalon na itong isa. Halika. Up. Nauna naman eh. Oo. And, pinaliwanag niya rin yung baka may possible na umulit. Monitor tong ari niya kung lalaki pa o liliit. Pagka lumit na yun, yan na tuloy-tuloy na yung ano niya. At para hindi na umulit. Pero ito kasi possible. Kasi ito nga katulad nito, minsan sumasampa dito, dumadamba dito sa pader. So, ayun lang guys. Ayun lang yung update ko ngayon dito sa mga alaga namin. So, ayun na. Nga pala. Bago ako mag-closing nga pala. Thank you nga pala. Nasa 700 na tayo. 707 subscribers na tayo. Thank you talaga na marami. Thank you rin sa mga sumusubaybay dun sa mga videos na ina-upload ko. So, yun guys. Kung nagustuhan nyo itong video na to, huwag nyo lang kalimutan na i-hit yung like, comment, share, and subscribe. And syempre, click nyo na rin yung notification bell para ma-updated kayo sa bagong videos na ina-upload ko. So, ayun na. Yung update natin dito sa dalawang baboy. So, thank you ulit.